Hindi ko po akalain na sa araw na ito ay ganito ang surprise mo sa akin. Maraming salamat. Hallelujah. God bless you, Manang. You never heard before. 1, 2, 3, 4. Don't tear my heart, my achy breaky heart. I just don't think you'd understand. Oh yeah. But if you tear my heart, my achy breaky heart, he might blow up and kill this man. Okay, lapit po tayo dito. Halika, sir. Dito po tayo. Hi. Okay, sir. Pag sinabi ko pong open, i-open po ninyo, ha? Okay, halika po kayo dito. Okay, ito po. Open! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan! Ayan, sir, dahil birthday nga, meron po kayo? Morning! Bouquet! Ayan! At syempre, hindi lang yan, meron din kay Ma'am Marilyn. Ito po ang sa inyo, Ma'am Marilyn, ang inyong bouquet. Happy birthday sa inyo! At syempre, meron sa ring box, mamaya yan. Okay, dito po tayo, sir. Dito muna kayo. Yan, para kita po kayo. Yan, dalawa kayo dyan. O, diba? Ayan, at syempre, meron din kayong cake. Asan si Kuya Michael? Si Michael, andyan ba? Ay, wala. Ay, wala po. Okay na. Okay na, meron din kayo. O yan, may balon kayo tatay. Tatay. Asan na si Kenneth? Asan yung anak kong isa? Kenneth, birthday ka! Okay? At syempre, meron din kayong fruit basket. Okay, halika ate. Samahan mo sila. Halika. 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 Ayan, at syempre, meron din kayong cake. Punta ka doon. Ayan. Ang ka mabuti ah. Ayan, dito ka. Hawak mo na yung chocolate. At syempre,
Ito po. Wait lang po at namatay ang kanyang. Okay, mother. Wish niyo po. Blow! Happy birthday nito! Belated! At syempre, si Sir Michael, asaan? Okay, wish mo, sir? Okay, thank you! Happy birthday! At syempre, tatlo ka ng picture. Okay, 1, 2, 3. Celebrate muna. Okay. After nito, mayroon pong letter na babasahin. Maaari po bang basahin ni ma'am? Lakasan natin ang boses. My dear brother Freddy, today is your special birthday, Thanksgiving celebration na mabigyan ka ng kagalakan at kasiyahan na may pasasalamat sa ating dakilang Ama. Sa oras na ito ay dumating muli ang iyong karawan na ipinagkailog sa iyo ng mahal na Panginoong Jesus na patuloy na laging may courage and wisdom na maglingkod sa lahat ng iyong kalakasan. God is good all the time. The miracle of second chance of life. Give glory to God alone. Be blessed and sending you my warm hugs and greetings. These wishes always physically, spiritually, and emotionally. I love you, brother. Keep on with faith and positive motivation. Be a good leadership to your siblings and family. For Marilyn, belated happy birthday. Keep praying for continuous loving team player partner with care, patience, and understanding together in your family circle. Wishing you all the best by God's love, grace, and mercy upon to your family circle and relatives. I love you all. If you are around, hello to you, Michael. Extend happy birthday, Michael. Take care. God bless. Best wishes to you always. Keep my warm regards to your family. To everyone, thank you for participating and enjoying the fellowship together for our birthday celebration. God bless. Keep smiling and be happy in Christ's love and always. Ate, tita, Normalin po. Ayan! Happy birthday! At syempre, bago yun, sir, kailangan po natin ibigay ang isang sorpresa kay Ma'am Normalin. Eto po, ma'am! Ayun, akin na po ang inyong bouquet. Ipahawak natin sa inyong anak. At syempre, ito po sa inyo. Yan, dalawa. Saka kay sir, dalawa po sila. So, dalawa. Sama dalawa yung hila. Okay. Dalawa hila. So, ito po, hindi po. Magbibilang po ako ng 3, tsaka niyo po hilain, okay? Okay. Ito pong hilain niyo, madama. Dito niyo po. Yan, yan. Okay, count of 3. 1, 2, 3. Hila! Ay! Sige, hila! Sige! Hila! Ala! Ayak! Sa sobrang dami! Ayaw magpahila! Ayaw magpahila! Hila! Ayaw! Hila! Sorry! Ayan! Na-stuck siya! Ang dami yan! Sige! Sige! Ayan! Ayan! Okay! Ayan po ang kanilang Mami full outback. At syempre si tatay, ito sa kanya. Tatay, tunay po ito ha! Meron cash yan! Okay, so smile kayo dyan! Okay, 1, 2, 3, smile! Okay, so, ano po ang message niyo, tay? Kay Ma'am Normalin, all the way from Toronto, Canada. Una sa lahat, salamat sa mahal na Diyos. Hallelujah. Maraming salamat. Hindi ko po akalain na sa araw na ito ay ganito ang surprise mo sa akin. Maraming salamat. Hallelujah. God bless you, Manang. Amen! Okay, si Ma'am Normalin. Manang grabe, surprise talaga. Kuna mo no sino dagijay, apa sino nga ta dagijay dagirwar ka na. Thank you talaga Manang. God bless you. Amen. Kami nga talaga na expectaran na ito yung surprise nga. Grabing blessing talaga. Akala namin makikibaking lang. Thank you very much, Nang. I love you. I miss you. At syempre, kay Kuya Michael.
Thank you, Tita Norms, for this surprise. We don't aming expected. Gaman kami nagiting a blessing. Kat God bless you more. May sapay kumata God will extend your life and the health mo at least healthy kayo nga kanayon. Yan ang wish me. Thank you. Manang, I love you. Ayan, thank you! At syempre, message mo po sa iyong mother. Wait, anong message mo kay Papa? Happy birthday. Okay. Happy birthday. Okay, ate. Happy birthday po kay Papa at Mama. Salamat po kasi sobrang alaga niyo po yung yung apo po nila, yung anak ko po. Sana po yun, humaba po yung buhay pa po nila para maalagaan pa po nila si Scarlett ng matagal. Okay na po. Okay na. Ito, brother mo. Jericho, Jericho! Okay? Message mo sa iyong father and mother. happy birthday, Papa. Jericho, magkita ka Jericho. Alam ikaw sa Labas mo na yung gusto mong sabihin. Yun lang. So, okay na? Make it family on? Okay na? Wala na anak na mag-message? Okay na po? Ay po, anak, Okay na. So, okay na po. So, magpapakilala po po tayo na ha? Okay. In behalf of Edmonton's Flower Shop and Coordinates, thank you po kay Ma'am Normalyn, all the way from Toronto, Canada, sa pag-trust at pagpili po sa amin upang maipahatid po natin ang sorpresang naisipahatid po sa inyong tatlo. At syempre, yung mga nandito po, ng mga kasistera ng brother niyo po, marami pong salamat dahil andito po tayo upang mag-celebrate para po sa inyong brother and sister. Kaya